What's up guys? This is BJ Villafuerte and ito ang mga calculator techniques na pwede nyong gawin sa Canon F789SGA. So gawin ulit natin itong challenge. Throughout this video, magpapalabas ako ng mga questions and if alam niyo yung calculator technique para doon, pwede nyo munang isolve on your own or kung alam nyo yung manual formula, pwede nyo rin gawin yun. And if tapos na kayo, pwede nyo i-compare sa sagot ko, check nyo kung pares ba tayo. So if hindi pa kayo aware, may ginawa rin akong video tungkol sa calculator techniques ng Casio FX82EX or 350EX. Ngayon, kaya rin naman gawin ng Canon ang lahat ng na-mention ko na technique doon. So after ng video na to, pwede yun naman yung panoorin nyo para mas marami pa kayong techniques na alam. So start na tayo. First question ay tungkol sa Econ. So dito sa question, 500 pesos was deposited daw at the beginning of each year for 6 years kung ang interest rate ay 7%. Magkano ang pwede mong ma-withdraw at the end of the 6th year? Ngayon, bago natin to isolve, di ba meron tayong formulas for annuity? Yung present, future, present annual at future annual. Pero para sa akin, medyo mahirap sila i-memorize kasi parang hindi mo alam yung nangyayari. Magpa-plug ka lang ng values without knowing talaga kung para saan sila. So gamit ang calculator technique na ito, isa lang ang kailangan yung i-memorize at iyon pa ang pinakasimpleng formula, yung nasa taas, yung present to future. So check natin kung paano siya sinusolve. So tingnan muna natin kung paano ginagamit ang present to future formula para sa Econ. For example, meron kang 500 pesos na deposit at present, and if 7% yung interest niya per year, ang ma-withdraw mo after 1 year ay magiging 500 times 1.07 to the first power. So, yun lang yun. Tingnan natin kung paano isolve yung given problem. Sa given problem, ito ay isang annuity due kung saan ang first payment ay nag occur at the start of the first year or at present. So, sa simula pa lang, magde-deposit ka na agad ng 500 at magko-continue to, magde-deposit ka continually ng 500 at the beginning of each year for 6 years. Tapos, at the end of the 6 year, doon mo palang mawi-withdraw yung lahat ng dineposit mo. Ngayon, if 7% yung interest rate per year, ano ito? Ano yung value na to na mawi-withdraw mo in the future? So, para magawa yon gagamitin lang natin yung concept na to na present to future formula starting with this 500 na pinakamalapit sa year kung saan nyo siya we withdrawin So, isang year lang naman ang difference nila. Kung ita transfer natin to one year into the future, ito ay magiging 500 times 1.07 raised to the first power. At yun yung mangyayari for all of the payments before it. So, yung second to the last payment, ito ay magiging 500 times 1.07 raised to the second power. And syempre, yung pinaka-first payment, pag ita-transfer natin siya ilang years into the future. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 years into the future, ito ay magiging 500 times 1.07 raised to the 6. Ngayon, makikita nyo na siguro yung pattern dito. ia add nyo lang silang lahat. Pero yung exponent ng 1.07 ay nag increase by 1 for each step So kung ita translate natin siya sa isang summation, ito ay magiging summation ng 500 times 1.07 raised to the x from x is equal to 1 to x is equal to 6. At kung i-input natin siya sa cycle na magagawa using apps, tapos press 2, ang makukuha niya dapat ay 3,827 pesos. Pero syempre, pwede nyo rin naman gamitin yung actual formula for annuity due. Pag gagamitin nyo yun, ang magiging equation nyo ay 500 times 1.07 raised to the 6 minus one over 1 over 0.07 times 1.07. Ngayon, personally, mas gusto kong gamitin yung formula na to. Kasi kahit sabihin nyo na plug-in lang naman yung given sa formula na ito, mahirap pa rin hanapin kung ano yung sense niya. Like, ano yung ibig sabihin ng minus 1 dito? Ano yung ibig sabihin ng 1.07 dyan? Unlike dito na mai-imagine mo talaga kung ano yung flow ng pera at kung paano siya nag add together. Okay, next question is about normal distribution. Sa question na to, a bottling company uses a filling machine to fill plastic bottles with cola. The contents vary according to a normal distribution with a mean of 300 ml and a standard deviation of 3 ml. Ano daw ang probability na yung individual bottle contains less than 300 ml? Tingnan muna natin yung basics ng normal distribution. So, ang pinakamadaling example siguro dito is yung height ng mga tao. So, yung height ng mga tao ay nagfa-follow ng normal distribution. So, ganito yung itsura niya. At from left to right ay increasing yung height. So, dito matatagpuan yung mga tao na matatangkad. Dito yung mga tao na average height lang. Tapos, dito yung mga tao na hindi naman ganun ka tangkad. Ngayon, tingnan natin yung ibang parts pa ng normal distribution starting with the x-axis. Ngayon, para sa calculator technique na gagamitin natin, ang x-axis natin ay hindi yung values ng height, kung hindi yung kanilang z-scores. So, anong ibig sabihin nun? Kung ang average height ng isang person ay siguro 5.6, ang ilalagay natin sa x-axis ay hindi 5.6, kung hindi yung z-score corresponding to the height of 5.6. So, anong ibig sabihin nun? Paano ba natin i-compute yung z-score? May formula siya na z is equal to x minus mu over sigma kung saan yung x is yung kahit anong given height yung mu is yung average height at yung sigma ayang standard deviation Now bukod doon, may terms pa tayong kailangan malaman and those are yung p of z, q of z, at r of z ngayon, ano yung ibig sabihin ng tatlong terms na yan? Start tayo sa P of Z. Ang P of Z ay ang probability na ang isang person ay below a given height. So, kung gusto natin malaman kung ano yung probability na ang isang person ay below siguro 5 feet, ang gagawin lang natin is i-compute muna yung Z-score corresponding to 5 feet, tapos i-input natin siya sa P of Z. So, ang ilalagay natin sa calculator ay P of the Z-score corresponding to 5 feet. At ang representation niya sa diagram is pagganito. ganito. Tinitingnan natin yung area ng normal curve sa left ng z-score corresponding to 5 feet. Now, tingnan naman natin kung anong ibig sabihin ng R of Z. Kung ang P of Z ay ang probability na ang person ay below a certain height, ang R of Z naman ay tinitingnan kung ano yung probability na yung isang person ay above a certain height. So, kung gusto natin malaman kung ano ba yung probability na yung isang person ay more than 6 feet. Ang gagawin lang natin is iko-compute muna yung z-score corresponding to 6 feet at ipa plug in natin siya sa R of z. So, ang input natin sa calculator ay yung R of the z-score corresponding to 6 feet. At ang visualization niya sa diagram ay ganito. Kung saan kino-compute natin yung area ng normal distribution curve sa kanan ng z-score corresponding to 6 feet. Now, yung Q of Z naman, tinitingnan kung ano yung probability na yung isang person ay nagpo-fall within a range ng height with respect to the mean Z-score. Now, for example, gusto natin malaman yung probability na yung isang person ay nagpo-fall within 1 Z-score with respect to the mean. Ang gagawin natin is i-compute lang natin yung Q of 1. So, try natin sagutan yung problem kanina. Ang given sa problem ay mu or yung mean ay equal sa 303 ml. Ang sigma or yung standard deviation ay given as 3 ml. At ang pinapahanap is ano yung probability na yung isang certain bottle ay nagkocontain ng less than 300 ml. So yung x natin o yung amount na gusto natin hanapan ng probability ay equal sa 300 ml. At syempre, ano sa tingin nyo ang gagamitin natin dito? Sabi daw, pinapahanap yung probability na less than 300 ml siya. So, ang gagamitin natin is yung P of Z. Ngayon, syempre, ang una nating i-compute is yung Z-score muna corresponding to the 300 ml. At maka-compute yon gamit ang equation na to. Z is equal to X minus mu over sigma. So, ang Z-score corresponding to 300 ml ay equal sa 300 minus 303 over sigma na 3 ml. Ngayon, kung ito ay isosolve nyo, ang makukuha nyo dapat ay negative 1. Ngayon, pwede na nating i-input sa cycle ang nakuha nating values. Para magawa yun, punta kayo sa mode, stat, sd, at press ac. And punta kayo sa apps at iselect nyo yung distribution. So, press 7. Ngayon dito, makikita nyo yung p, Q, at r. Select nyo yung p. At syempre, ang z-score natin ay negative 1. And ang probability na yung isang bottle ay nagko ng less than 300 ml ay ito, 0. 15.9866 or 15.9%. So next, tungkol naman sa surveying yung problem na to under missing lines. Ngayon sa problem, given ka daw ng data for a closed traverse, find the length and bearing of the missing side for dash 1 Now, ang unang step sa pagsolve ng missing lines na problem ay pumunta kayo sa complex mode. So, press mode tapos 2. And after that, store nyo lahat ng sides ng traverse. So, first side natin ay 120.2 at ang angle of north 30 degrees east. So, ang gagawin nyo lang is 120.2. Tapos, ano yung angle nya? North 30 degrees east, pero ang angle dapat na-input nyo sa cycle ay with respect to the positive x-axis. So, kung ganito yung north 30 degrees east, ang angle nya with respect to the x-axis ay 60 degrees. So, ang gagawin nyo is press this, yung angle na to at input 60. Tapos, i-store nyo lang sa A. Para mag-store, shift, then press this store. Tapos, press A. So, yon. Next is, i-store nyo naman yung next side. Ang next side is 90.2 at an angle of north 78 degrees east. So, input nyo lang yung 90.2 at an angle of, kung 78 naman yung given angle with respect to the positive x-axis, ito ay magiging 90 minus 78. Ngayon, same thing lang, shift, store sa B. Yung third side ng traverse is 88.4 at an angle of south, 32 degrees east. So kung input natin yan sa calculator, magiging 88.4 at an angle of, imagine muna natin kung ano yung ibig sabihin ng south, 32 degrees east. So ito yung niya, south, 32 degrees east. And kung i-reference natin siya with respect to the positive x-axis, ito ay magiging 270 plus 32. So kung input natin yan sa cycle, 270 plus 32, store natin sa C. Next, para malaman yung missing side natin, kailangan natin i-visualize kung ano ba yung nangyayari sa traverse. So, meron ka daw north 30 degrees east na side na to. Meron ka pang isang north 78 degrees east. At meron kang south 32 degrees east. And ang hinahanap nyong side is ito. Para mag-close na yung traverse. So, paano natin nahanapin yan? So, in imbis na surveying, tingnan nyo siya as forces. Kung saan ito yung force 1, ito yung force 2, at ito yung force 3. Ngayon, di ba, ang resultant ng tatlong force na to ay yung tail to tip method lang. Which means yung tail ng una papunta sa tip ng last. Pero di ba ang hinahanap natin is yung missing side na parang negative lang ng resultant niya or negative lang ng tail to tip method ng summation ng forces na to. So in effect, parang ang kinocompute lang natin is yung negative ng resultant ng tatlong to or negative ng A plus B plus C. Kung i-input natin yan sa cycle, ito ay magiging negative of A plus B plus C. Yan, yan siya. At ito yung kanyang latitude at departure. Pero kung ang gusto nating hanapin ay yung distance at bearing niya, ang gagawin lang natin is punta kayo sa apps at press 1 or angle theta para ma-convert siya into polar form. So alam na natin yung distance, 200.96 meters. Pero dito sa angle, negative 166.2157, ito ay with respect ulit sa positive x-axis. So kung idodrawing natin siya, ito yung positive x-axis, ang angle na negative 166 ay paganito. Negative, so clockwise na yung kanyang galaw. At 166 would end up mga nandito. Ito yung positive x-axis at ito yung negative 166. Now, paano natin kukunin yung bearing nya? Ang gagawin lang natin is iso-subtract natin yung 90 para ang makuha lang natin na angle ay ito. So for that, 166.2157 minus 90 at ang angle neto ay 76.2157 or kung gusto natin na talagang in bearing form, ang bearing ng fourth side ay south 76.2157 degrees west. And last problem na gagamitan natin ng calculator technique ay ang orifice flow under hydraulics. So dito sa problem meron kang frustum na may butas sa dulo at orifice diameter daw ay given as 0.1 meters. Ang coefficient of discharge ay 0.6. And hanapin niyo daw yung time required para maubos yung tank from full capacity. So ang general equation para sa orifice flow ay isa lang, ito ay ang T or yung time para mag-empty yung tank is equal to the integral of AS DH all over Q from H2 to H1. H1 is yung initial height, H2 is yung final height. AS is yung area ng water surface. For example, meron kang water tank na ganito. At this point in time, ito yung kanyang area ng water surface. At yung Q or yung discharge ng water, ito ay compute gamit ang Q is equal to C times A times v c is yung coefficient of discharge a is yung area of the orifice or pwede rin siyang tawagin ao at yung v is yung velocity ng water ngayon may expand pa to ang area ng orifice ay mako gamit ang pi d squared over 4 where d is yung diameter ng orifice at yung v ay may expand pa into square root of 2 times g times h yung g is yung acceleration due to gravity at yung h is yung variable katulad ng h na nandito. So ang problem na lang natin is yung as or yung water surface at any given point in time. Ngayon, usually naman, hindi kayo mahihirapan sa paghanap ng AS kung ganito yung shape ng tank nyo. Kung saan, habang bumababa yung water, hindi naman nagbabago yung area. Pero dito sa example kasi natin, frustum siya. So, habang bumababa yung water surface, nagde-decrease din yung kanyang area. So, anong gagawin natin para mahanap yung change in area of the water surface with respect to height? Ang gagawin natin is pupunta tayo sa cycle, punta sa mode at statistics. Ngayon, anong pipiliin natin dito? Ang gusto natin malaman is paano magbabago yung area with respect to height. Ano ba yung formula ng area? Ito ay pi r squared. Ngayon, ang i-compare nating variables ay yung r squared at h. Pansinin nyo na yung isa sa mga variables ay naka-square. Ang ibig sabihin nun, hindi linear yung kanilang relationship. So, hindi natin pwedeng gamitin yung linear dito. Ang gagamitin natin is yung quadratic. So, press 3 at ipa-plot natin yung values ng height sa x at yung values ng area sa y. So, tingnan natin dito. At height is equal to 3, which is yung height din naman ng tank. Ano yung area ng water surface? Given na kasi yung diameter niya as 4. So ang area niya at height is equal to 3 ay 2 squared pi. Tingnan naman natin kung ano yung area ng water surface level sa height is equal to 0 or kapag empty na yung tank. Ang given na dimension kasi dito ay 2. So at height is equal to 0, ang kanyang area ay magiging 1 squared pi. Para sa quadratic equation kasi, kailangan natin ng tatlong data points para makagawa ng curve fitting. So, ano yung data point na pwede natin gawin pa? Pwede natin i-consider yung height at area ng water kapag nasa gitna na yung water. So, at height is equal to 1.5. Ano kaya yung area? Or ano muna yung radius ng water? Ang radius niya ay equal sa 1.5. So, i-input din natin yung sa cycle at height is equal to 1.5 1.5 squared pi or pi r squared at ang gagawin natin is AC, tapos apps, pipiliin natin yung reg or yung regression. Kunin natin lahat ng values. Kunin muna natin yung A. Ang value ng AI equal sa 3.14. Next, punta ulit tayo sa apps, regression. Kunin naman natin yung value ng B. Ang value ng BI equal sa 2.094. At lastly, apps ulit, regression, value naman ng C. At ito ay equal sa 5. So, anong ibig sabihin ng A, B, at C? Ito yung equivalent na equation niya ng pagbago ng area sa height. So, ang ibig sabihin nun, makakagawa na tayo ng equation na nagde-describe ng relationship ng area sa height. So, ang equation na yun ay magiging area is equal to 3.14 plus 2.094 height plus 0.35 height squared. So, gamit ang statistics function ng calculator, nakuha natin yung relationship ng area ng water surface sa height ng water. And next, pwede na natin i-input to sa given equation. Ang magiging final equation natin ay yung time required para ma-empty yung tank ay equal sa integral from h1 to h2. So, yung h1 initial natin na height ay equal sa 3 at yung final height natin ay equal sa 0 kasi nga gusto natin mag-empty yung tank. So, from 0 to 3, nang yung equation na nakuha natin dito, 3.14 plus 2.094h plus 0.35h squared dh. Tapos, yung q nyo ay equal sa c na given naman as 0.6 times area ng orifice or 0.1 squared pi over 4. 0.1 kasi yung given diameter ng orifice tapos times velocity na square root of 2 times 9.81 times h so kung i-input natin yan sa cycle medyo mahaba siya pero try natin from x is equal to 0 to 3 pero pansinin niyo na hindi pwedeng mag zero yung value ng x kasi meron kang variable sa denominator so ang gagawin nyo, para naman ma-solve pa rin ng calculator ito gagawin yung as small as possible yung 0. Gawin natin 0.001. Tingnan natin kung masasolve ba siya ng calculator. Yun. So, ang makukuha nyo sagot ay 963.665 pero dahil 0.001 ang ginawa nyong value ng lower limit niya, hindi to exactly accurate. Ang tamang sagot talaga ay 973 point something. Pero dahil ang board exam naman ay may multiple choice, hanapin nyo na lang yung pinakamalapit na value. And that's it compared sa Casio FX82 EX. Mas maraming nagagawang functions yung Canon. So mas recommended ko talaga na ito yung gamitin nyo for the board exam. And kung gusto nyo pa ng mas in-depth na discussion sa calculator techniques gamit ito, meron kaming ginagawang coaching program ngayon sa Civil Engineering Board Exam. So check nyo yung link sa description kung gusto nyo sumali. And as always, kung natulungan kayo ng video na to, don't forget to subscribe and share ito sa Facebook para mas marami pa tayong students na matulungan. Okay? Thanks for watching.